Dala kong experience ko sa national legislation, tapos international exposure ko pa. But of course, kung ako yung mananalo, focus ako sa medyo local interest. So, ang insight ko na nakuha rito sa Senado, we have been entering into trade agreements. Okay, trade agreements. Fair yung free trade agreements natin. Dami RCEP, South Korea, Philippines, JPEPA, ganyan. At parating sinasabi doon na posibleng mag-benefit would be our locally produced products or items. Marami dyan ay agricultural. But sa manufactured item, ang parating ginagawang example ng ating mga trade negotiators, sapatos. Sapatos. Sapatos equals Marikina, actually. So, dapat bigyan ko ng isabuhay natin yung promise na yan sa ating mga FTAs. No? So, I will concentrate on the shoe industry. We should take advantage of these FTAs. Sabi ng trade negotiators natin, isa sila to benefit from this. So, gawin nating makatotohanan yung promise na yon. And of course, focus din sa problema ng baha. Ako mismo, na-experience ko na yung baha. So we have to focus on that. Sa baha kasi kailangan magtulungan because it's in the contour of the land eh. Sa geography na ng Marikina ang ano siya talaga susceptible to flood. So kailangan magtulungan, kaya kailangan diyan teamwork, hindi pwedeng masyadong away sa local politics, dapat mag-teamwork dyan. No? So, tulungan. How do we solve this? Because this will involve engineering, this will involve creativity, this will involve scientists kung paano natin isosolve yung baha sa Marikina. So, and then of course, ang concern ko nga yung utang nga ng lungsod on a per capita basis masyadong mataas. So dapat ang aming city leaders dyan, yung uupo sa City Hall, should have a vision, must be a visionary leader, may plano on how to generate more income for the inhabitants of Marikina so that yung aming, there is also an expectation na may collection of taxes. Sa ngayon kasi talaga naman I agree na yung real property value sa Marikina because of the flooding image mababa. So we have to solve that kasi yan ang biggest asset ng Filipino family, yung bahay at lupa nila eh. Sir, magkano po yung utang? 3.6 billion pesos. Population, kung ilagay natin at 400,000 kasama na bata, no? So that mga 9 to 10,000 per head na ang utang. As a local resident of Marikina, plus yung national per head pa natin. So kaya dapat may contribution din yung local, hindi niya pinapalaki po ang per capita part, no, portion ng debt. No, sir, that you, for the longest time, Pinoy rin talaga nalabanan. No? Pero right now, sir, yung political dynasty, pinapasok na rin niya, sir, yung mga party list, pamilya na rin, sir. What can you say about it? Party list kasi nasa constitution. We really need to have a constitutional reform. Siguro after election na nga para new set of legislators na kasi. Tapos gawin na nating campaign issue na rin yan. Tanungin natin lahat ng mga tumatakbo, anong position po nila. Nakita ko nga yung mga interviews ng mga nagka-file ng party list. Interview ninyo dun sa Manila Hotel. Ang sagot nila, bakit dinadagdagan lang daw nila yung puwersa ng district representative na kamag-anak nila. So, nasira na po yung talaga, nasira na essence of the party list system na sana the poor and the marginalized. And I think our Constitution
recognizes around from 7 to 12. Nakalista doon 7 to 12 marginal sectors yun eh. Sana maayos natin na limitado lang doon talaga sa 12. Ano yun, sir? Napasok na rin ng mga families na gustong mamuno, pati party list. Dati kasi, sir, Nadagdagan nga, ibig sabihin nun, lumalaki yung political family, yung elective position sa isang lugar, kulang na para sa kanila, paano padagdagan? Party list. Ganun na nangyayari. parang nagiging trend, sir. Ganun na po ang nangyayari. So, we really have to reform the party list system, but sa constitutional reform na natin gawin yun. Is that one of the things you will push sa House? Yeah. Magpa-file kayo ng bill anta. Yes. Oh. Ayusin natin yan. Pero siyempre, may ingat din. Ingat kasi may binabantayan tayo when it comes to constitutional reform. Yung mga term limits, yung length ng term, mga ganun. So, bantayan din po natin yan. We are against that. Sir, may pag-asa po kaya magkaroon ng enabling law yung constitutional prohibition sa political dynasty? Well, never give up kasi number one, sa SK law nalagay. Tapos sa BARM, election code, nalagay din nila. So we should never give up kasi lalo na kung may mga good models tayong nakikita. Itong BARM election, kunyari makita natin, we can cite the BARM experience. So, kita nyo, gumanda ang composition ng kanilang assembly, gumanda ang kalidad ng kanilang mga batas. So we should await the positive experience